mo dito? Sa celery na. Mas gusto ko amoy na kaysa sa pinsay eh. Bunti yaya, bun oras. Bunti yaya, Launa pala doon. So, Ano ka na? Launa yung ano doon para sa Pilipik. Saan? ano doon? Mga tulog ng mga ano ko ba? Kakakain mo lang naman. Kamera naman dumibig. Sana. Magtataga live ako kasi hindi ako ano ba, hindi ako nakatay. YouTube yan, Day. Hindi yan, Day. FB, Day. Sabi siguro. Kagabi pa mga damit nila yan. TikTok man yan. TikTok. Hayaan mo sila, hindi pa naligo eh. Di ba ilang ano to? Mama. Ilang piraso yung ganito, wala na. Oo, nasira na. Sino lang. Saan lang ang natin? Tatlo yan eh. May kuto ka ba? Kuto ka kita, Day. Gusto mo? Kuto ka kita? Tita SP. Kuto ka kita? No, oo. Hmm? Ilang sili sa apritada mo? Ang lolo nandun sa likod. Ano yung may Gano'n na kasama? halaman. Oo. Yun sa umaga, pag nagising na yun eh. Mama, si Papa, punta na ba sa likod? Susunod na doon yun. Nakikibilig. Nakasundo sila maglolo. Maano yan si Gian eh. Sa mga anak ko si Netnet, may ipanganak yan, nandito si Eden. Tapos ang mga anak si Netnet, nandito din ang papa niya noon. Oh. Ngayon, sa po niya, alaga. Tatay Dede. Dede din ikaw. Huwag pa nang dumede. Ho. Hindi ka ba inang minom ng Decolgen? Nakainom ka ba ng Decolgen? Huwag mo na ba, Jessic? Tiyan mo na ng Decolgen. Pati sakit ng ulo yun, tsaka sa ano eh. Sipon. Mas maganda yung Decolgen na ano, yung sa klase. Ano luto? Pati. May kalam shout out. Si Mikay, good morning. Patulog ka pa lang ba? Madami sis Mikay. Hindi ka patulog. Alauna na dyan. Ano ho ba yan? Oho. Hindi pa ako tapos inang mag-ano. Para pag pinambasag yan, next year. Kung pinambasura. Pre, patulog mo. Bakit? May ano ka pa? May luto ka pa ba? Grabe pala yung sayo. Alas 3 ang tulog. Oo, Dana. 28-29, birthday ng Remy saka ano, Michelle at ng Nana Remy tumama. Bakit kailan na birthday mo? 28-20. Nito? 28-29. Oo, mga. Ang mag-ina. Ang maaga ang labas. Kasi Baka nalobas ang anak na tayo nun. 25-28. Sa kanong nanatay mo. Oo. di kayo naanto. May makamit mga na yun video eh. sa Galaan. Hindi na yun eh. Masay, sablang din mata. Pero yun eh. Hindi ko alam ang ano. Hindi, may nantanin pa sila. Nakapakot sila na ka sa akin. Ha? Kanina pa. Sabi ko sis Mikay kagabi, mag-live ako nung ano, hindi man ako nakapag-live.
Bawi-bawi ba? Hindi ako nakakapag-live simula ng Ramadan. Kairam ka? Kairam ka? Sa ilang. Kala ko dito nang hiram. Saan ba yan? Sa ano? Ilan yung sa ano mo, fritada mo? Ano to eh? Tatlo lang ba yan? Oo, isa. Dalawa, tatlo. Ito na, ito na lang. Ano. Ito na lang siya. Sa fritada, ito sa Shanghai. Meron pa akong isa doon pala. Kaya, yan. Ubusin ba itong sibuyas sa tibi? Oo. Mahal ng sibuyas. Ba't tumaas na ngayon ulit? Tumaas na. Ba't ilang, magkano na lang ba yan? Dati naging 80 na lang yan. Ay, ngayon, doble. 160. Ano may nagdaan dyan? Ayun si Alvin at nakapag-stop. Ako nakabdoon. Bumili ko ng 1 kilo nun. Sabi ko ni Alvin. So, ano, 150 ba yun? Si Alvin nung pa yung lalo noon. Good morning, Sisi Chai. May kalab shout out. Hiwa tayo ba? Ano ba ito yung galing? Ay, oh. Sinasabi ni Jenny ito. Pagdating ba na Saan? Balik. Diyan na lang yun. Diyan na lang yun. Dito ko ngayon sa Pilipinas, Sisi Mika, Sisi Chai. Nakauwi na din. Oo, nandito na ako Pinas. Pati pero no, gagawin din. Sa ano, no? Pag nito sa... Isa lang ano ba sa pa, apritada? Ha? Isa lang ba sa apritada? Isa lang ba yan? Isa lang ba isa? Malaki ko. Babalik ka pa? Oo, babalik pa ako. Bakasyon lang, sis. Taki mo ba yung hindi na? Kape? Tatangke. Ay, oo. Ang liliit, tapos puti pa ang sibuyas, ano? May napalaman naman. Hindi, merong ano. Lahat eh. Bili lang sa kabila, pero meron pala. Sibuyas ko doon nagtatambak eh. Di ba ng mga isukan? Pati ang kamo kahapon eh, kagabi na isip. Nabuklat ko yung ang dala nito. Kala ko puro sabon dahil kasi yung powder. Buti hindi ko na pala yung ako yung pala 5 kilong asukal. Dami. Mura ba ang sukal doon? Eh baka mura asukal sa Saudi. Mura man ang sukal Eh doon. dito na pa mga asukal. 100 ang kilo dito na ito. Ilang kilo ang inano niya? 5. May, Wala po. may bagahe siya. Oo, kala ko nga puro sabon. Eh di ngayon, nung ilalagay ko sa kahon, tatanggalin nga ako plastic. Nung ano kasukal pala, kung napailalim ko, hindi ko natanggal ang plastic. Basta, maamoy na yung sabon doon. Ano siya? Ano ba lulutuin natin, be? Fritada. Apretada, Shanghai, tapos yung green peas na may ano siya, may pugo. Mix BS. May birthday kasi, may birthday kasi ba? May birthday. Makikihiwa lang din ako ba? Kailan ba witness na? Sabi niya, June daw. Nung kauna yun, 2 taon yun. Doon. Magbakasyon na din siya. Baka bago matapos ang June nun. Dahil dito daw siya sa birthday nun. July yun. July 17. Ang anak. July 17? Oo. Kasi naabot. Wala, hindi naabot. July Puro na lang tayo ito. Pangako ng mami na yun. Yung kain nila na Ilan taon na siya? 5. Kasi nasabi, siya excited na sa birthday niya kasi nandun namin. Thank you guys. Andiyan kayo. Mga tulog na yung mga nasa Saudi ba? May birthday han pala. Happy birthday. Salamat sis si Chai. Hipag ko sis birthday niya. Wala dito, nandun sa kabilang barangay. Mamaya mag-live ako pag nasa nasa birthdayhan. Kung may kung may net, walang net ang cellphone ko, makonect. Kunik doon si Aldo. Hindi ako nakakapag-live simula ng nung Ramadan. 4 million in the house. Good morning na. Sana hindi talaga ako sa evening. Yung
Yung dalawa pang ano, pang... Ano square ba yun? Yung pang green fish. So green fish. Oh. Anong oras kaya dating ni ano, magbigay sa mapa? Di ba sabi agahan? Sabi ko, wag ka kong lagpas ng alas 9 kasi tanghalian. Tanghalian eh. Anong oras? Kumisan eh pagka yung maraming ang yun. Sabi ko, mas maaga pa dyan. Ano yan ate? Yung sa, yung pang Ano yan? Tagal ng live. Ano? Wala kasi yung isa kong cellphone. Hindi ko mabasa na. Paglingon ko na wala na yung ano. Nung, ano yun sis Mika? Sis Chay? Naubos yung ano ko. Revenue ko bumaba. Yung views ko bumaba. Hindi ako nakakapag-live. Hindi rin ako nakapag-upload. Pero kagabi trinay ko mag-upload. Yung biyahe lang ba? Ang liwan niya magkakamababa. Carla, tapos ka na yung hininiwa mo dyan, Carla? Wala ka na dito. Magkano naman yung 1.5 na gano'n? Mantika. Oo. Dun sa binibilhan ko sa grocery, 105 eh. Ako yung lagay na sa ulo. Tagal na din nag-live ako na ipanay live. Nababa pa din ang Hindi watch ba mayroon hour. yan pag Lahat nagsampay naman ako? nababa eh. Oo, pero yung ano ko, pero yung watch hour ko nasa ano pa siya. Huling check ko ano siya. Nasa 5 ano pa siya, 5K pa mahigit. Ewan ko, hindi ko pa na ano yung ano ko. Hindi ko pa na-check yung aking ano ngayon. Kung ilan na lang ba yung aking watch hour. Kagabi? Ilan dito? Ay, ano? Hindi dating may kamukha mo, ano? Wow, kami net-net. Ay, hindi ba na kami kampana? Hindi ka din. Po. Hello. Ano oras ang ano dun? Ate B, Saan? tanghalian. Lamang yan eh. Pinakamaaga na ng alas 12. Mas 12. Ay, alas 11 no, pero, Oo. pero hindi na Wag lang bababa sa 4K. Mawalan ng ano. Oh, pag bumaba ng 4K, mawawala ang ano, dollar sign. Ganon. Tusok. Salamat sa patusok sis Osang. May galap shout out. Good morning. Ganon. I-check ko nga mamaya. Hindi ko alam kung ilan na lang yung WH ko. Good morning din. Hiwa tayo oh. May birthday dito sis Osang. Mga tulog ang Saudi. Egi atay. Agin. Nakabag pa na. Maugay. Hindi mo. Okay lang. Oo, sis Ping. Ay, ganon. I-check ko na lang mamaya yung ano ko WH. Baka mamaya bumaba na rin ang ano ko ba. Ganon pala yon. Ang problema ko pa nga yung pin number ko, hindi pa siya nadating. Ilang months na iniintay. Nag-reapply ulit ako kay Lolo. Kasi 'di ba sobrang busy ako nung Ramadan, talagang hindi ko talaga magawang mag-live. Minsan nga nagla-live ako, puro busy din ako, nagluluto lang ako sa kusina para ako ma-update ako ni Lolo. Kasi hindi rin ako nakakapag-upload. Bumaba nga yung yung revenue ko ngayon, magkano na lang ang pera ko diyan. Ewan ko, hindi ko nakikita yung revenue ko. Chay from Sisi Osang. Sisi Osang, bisibisihan ako. Wala akong pan-jacket ngayon. Wala pa naman nagpapasok ng bago. Isang cellphone lang gamit ko. Ha? Yan, hindi ka. Mainit.
Julie Permin ang may bitbit yun. Hmm? Julie Permin. Kanina na ba yan? Pag ano, uwi na ata dyan sa lalaki. Sinulay ka? Masarap yung hangin. Yung manang upa nila, 4-5. Baka naman naman ba? Upa ng bahay? 4-5 yung ubod ng ingay daw. Doon nasa second floor. Dahil sinunong mga air na ano. Ayun. Hirap talaga mga kahat. Ano, Shanghai apretada, sis osang, at saka ano pa ba, green peas. Dadalhin sa may birthday. Ayan, antok na ako. Sige, tulog ka na, sis Mikay. Good night. Anong oras na dyan? Halika po, halika. 2:00 na yata dyan. Halika, ayusin ko. Tulog na halika. ikaw. Good night. Halika. Salamat. Halika, tayosin ko. Ha? Mikay, mega love shout out. Uy, sis Sis Chay. Sis Mikay, mega love shout. Bakit wala kang jacket? Hindi ba kita nalagyan ng jacket? Alam ko may jacket ka. Hindi ko ginagalaw ang cellphone ko. Wala pati akong isang cellphone. Nandyan na si Ma'am Osang. Antok na ako. Giatay. Nakakaantok mo si Sis Osang? Nagkwentuhan kami niyang kagabi. Ano kayo ayun ang sibuyas. Saka yung ano. Ito, Ayun, guys. bagyo beans. Ito, Day. Ito, Day. Ang init. Wala akong ano. Sis Osang, andyan ka na daw. Tutulugan ka na, Sis Mikay. Salbahe, ano? Barla, gusto mo mag-hi sa akin? Hindi. Ayoko, tita. YouTube yan, Day. Nahiya ako. Nahiya daw sila. Mamaya, pag maganda na si kuhanan ko yung si Carla. Kasi nandito po kami sa bahay. Ayan. Luto time pa. Ayun mo nga sa akin yan. Ayan, kumasampay pala to eh. Pang-BTS na yan. Ano? BTS ba to? Ang bawang, magkano ng bawang? Hindi ah. Tama. Pang-alabo Tama to eh. ba Oh, ako? yung may camera sa iba, tita. Magkano? 80. 80. Yung iba, 70. Ang mamahalan. Depende. Dati nag-ano pa, mag-isandang pa yan. Oh. Pag-umo si Casper pala to si Casper. Mukhang kama ka daw, Sis Osang. Kaya inantok si Sisi Mikay. Siya na lang ang natitira sa Saudi. Yung iba mga tulog. Hindi, walang ganun na BTS. Concert. Concert. Parang ano si Ninang Carmen eh. Ngayon, hindi ko na nabasa yung message. Kasi lang kasi cellphone ko. Kalimutan ko nasa taas yata. Sis Mikay, balik yung 365 ko sa WH. Nasa 4K na ang binaba sa lifetime. Ano to? Saan yun? Dito, saan? Para kakasing vitamin Osang pampaantok. Yatay. Ano? Ha? Ano daw? Ha? Ano sabi mo? Pwede ko nang lutuin kasi O pwede na mag-una ba? Ito gusto ko yung ano ba, yung may tuwati bin. Tagal lang kung hindi nakakain ba. may plato, Carla. Ito, busa. Mo ilaglag at magkakalikabok yan. Mayroon laban yan. Taas mo. Hindi ramit mo nga. Sige, wala kami yung pang ano. Pambukas. Tira eh. Gian, sasabay ka na naman. Ang gulo ng alaga mo, Carla. O, panay laro. Ganyan yan. Gugutom na yan eh. Pagkat ng bao. yung pang ano yan. Pagka ganyan yan. Naglalaro mag-isa. Paparamdam na yan. Pinaparinig niya yung ano niya. Pagkailan. Magaling. Akin WH 11K plus. Wow, sana all. Ako hindi ko alam sis ano, kasi nasa ano yun 5K lang mahigit yung WH ko. Nagkati ng ano ko. Dito sa
mo dyan? Halika. Hindi ko alam si Osang Dali kung, na. kung bakit. Diyan, ito may sabihin ako sa'yo. Sis Chay, Dali, pasensya ha. niluluto namin yung pang-birthday doon sa Lola Mini. Para Isa lang yung gamit kong phone. Hindi ako makapag-jacket. Dito. Be, dalawa lang. Ayun nga pero. Ito, dalawa lang. Ito, isang to. Hindi, sama mo na sinuto dito. Pag nakaalam ko, mabigyan ng 365 1-year lifetime Isama ko na since diyan. nag-start ng creator well warm. Hindi eh. Ano daw? Late ako magbasa. Sorry naman. Ano yan? Ano naman dadala? Yung mga napanalunan Tito Bernie niya doon sa Saudi na pinadala sa kanila. Pati yung binobombahan ng teddy bear ba yun? Ano po? Teddy bear, pato Or na yun. maybe Pinakita ko strong. ng aso yung... Baka mag-delete ka Oh, ng yung mga paruunan. videos dyan. Hindi ko ba Bernie? Yung nagdala dito dati na asawa ni Rona. Dahil mong labuan na. Ay, pahingi naman na ito. Sisi Mikay, kailan uwi mo ng Pinas? Mag-aabot ba tayo? Slicein mo yung Carla. Prituhin mo na yan. Tsaka yung 8.6 ang 365 ko. Now 4.6 na lang. Oh, grabe. lang muna siya ng... Kalahati yung binaba ng WH mo. Di atay. Kasi pag delete ng video, binabawasan palagi ni Lolo WH views. Ganun, ang laki ng binaba. Ganun pala yun. Huwag ka, mama. Sino? Matagal ang papa mo. Tawagin mo. Ganun pala yun. Tawagin mo. Saan ba? Ano? Baka nasa likod pa rin. Sabi mo, umalis ka na doon sa likod. Ano pa? Yung ano? Ay, balatang pala to, no? O, pagkatapos mo na. Bakit dito mo yan? Umandar. Ha? Pag umandar ka po. Kaya huwag kayo mag-delete ng video. Ato, ikaw, saan to? Hindi, ano lang siya. Ha? Eh, sa, yan, sa ano. Wait lang, napakainin mo ito. Ganun pala yun. Halika dito. Iwain ko lang stress. Ano lang ako guys, 1 hour lang Bayan ako. siya. Naprito mo na siya ng yung slice mo. 1 hour lang ako mag-update lang ako ba. Hilipan mo. Ang sa likod siguro. Ano mga ate? Pahingi nga ako ng makakain. Ano mga ate? Pahingi ako ng biskwit. Biyak ate. Pahingi. Ay, sarap. Pahingi ako Ay, biskwit. nakamiti po. Pahingi ako. Siguro daw si Tita Esti. Pahingi nga ako. Pahingi. Pahingi. Hindi mo naman. Hinilipan mo. Ngingiti na ang ano. Kaya wag ano. Sa lifetime ko, 8.6. Bakit wala kang ano? Sige lang kapere. Bakit wala kang jacket sis sis Chay? Ano nangyari sa ano? Isa lang po ng gamit ko. Sorry, hindi ka na madyakitan. Di ba tayo stress yung Doon ka say hi Hi. Pwede ko lang giniwa. Makikita ka niyan, Day. Doon na lang sa ano yung hindi tumidikit na kasi isusunod mo dyan yung kanya. Kasi naman, hihiwain mo yan. Ano sa ano? Ah, Wala namang ano doon. Sa ano doon pipirit. Wala naman tayo.
Ganda. Oo. Diyan na. Hindi ko lang binuha ko. Kasi lang isa dito kita. Nakilagay ko ano. Maligas ka rin. Kita Julie. Oo, malis na. Karin. Dati ano. Carla. May bunga ba yung Nandiyan ba yung ano? babara na isa? Ang Ay, hindi ako na isang kasirola dyan. Babara na rin ano. Patatas, Carla. Nagkakalaglagan yung ilog. Ha? Nagkakalaglagan yung ilog. Kita mo na nga pala si Karil, ano? Oo, malaki na yun. Oo, umalis ka, no? Oo, ewan ko ngayon kung ano na itsura. Si Karin ba yung nakita ko nung isang araw dito? Hindi, yung pinakapayat. Si Karin pala yun? Oo. Hindi ata eh. Ang laki. Akala kong kaninong anak. Pinakamaliit na. Nagmano man sa akin. Malaki pa sa'yo, para si Jonalyn. Ang laki nga. Akala Ano ko. pa susunod? Ano ba? Wala pa yung ano. Wala pa manok. Manok. May message mo. Ha? Message mo. Padala na tama kasi anong oras na. Magluluto pa. Maano na lang. Mahimay na lang yung ano pala. Yung dito yun dati. Yung balot. Ay, yung Shanghai pala, TV, para mabalot. Ay, balot. Ay, busok. Yun ako nagsakan. Pahingi. Dinamihan ko na yung pambalot kasi magbebenta ng ano, Shanghai. Sana all. Kaya dagdagan mo. Hindi naman Ha? yung mapasok Dagdagan. dito Ilan yun. sa'yo? Isa. Magkano? Ha? Magkano Shanghai ngayon? Mura lang. Piso. Pagka galing Saudi, 100. Misit. Gagawa na lang ako, bibili ako mamay pambalot. Hoy! Baka Baka magulat. akala mo. Alam mo magkano kilo nito? Magkano ba isa? Ha? 70 ba? Oo. Ang mahal ng, ito nga ba, ang sa kilo na ito, magkano na ngayon, B60 pa rin ba? O pagka sa ano? Sa palengke. Oo, 60 nga, pag-plari din. Pwede bang dalhin yan doon? Hindi mo siguro masira yung Ano, bukas ka alis, gagawin mo na. Oo. Hindi man masisira yan. Esperanza. May keso yung ano ko, Shanghai ko. Baka akala. Okay. Hindi mo sira yun. Guys, salamat sa tambay nyo guys ah. Nung hindi pa ako pumapasok, kailangan ko pa. Mm. Sa Shanghai ako, saka lang lumisa. Magkano ang ano nun? Magkano ang ano mo? Yung benta ba? Parang uulan. Ano? 70 nga. 70, ilang piraso? Depende. Kung medyo mahirap ba ng po, sir? ganyan kahaba, Oh. pagka yung medyo payat lang, gaganito. 10 piraso. May ang pusa? Oh. Mura na yun. May keso ka pa. Ang mahal. Tanga. Ate B, nasa YouTube ako, Ate B. Ay, Huwag naman tayo. sira ulo. Sabihin nila, uy, si ano. Sorry guys. Nasa YouTube tayo, Ate B. Abay, binablog mo na yan. Ano, ang pinaka-content ko, ano siya, cooking. Yun naman ang gawain ko. Puro luto. Minsan, pag ganito, nag-ano ako. Nag-vlog ako. Katulad nung ano, in-upload ko kagabi yung biyahe ko. Mas maganda kasi pagka nag-ano sa YouTube, yung isa lang ang content mo. Hindi mix. Minsan, yung iba kasi hindi ko pa na-edit. Tinatamad pa ako mag-edit. Pero nga nito. Ang ano yun? Ano yun? Kunin mo nga, Ate B. Ay kami maging istorbo man lang. Tutuloy-tuloyan namin. Hapdi ang mata ko. Yan, bagong luto kasi, hirap paghiwalayin. Ganon. Bagong luto, mainit pa eh. Ako, mamamalengke sa Bentot. Bibili pa ng ano yung gagawing ano mixed seafoods eh. May makakakain din ako ng mga ano ba. Tagal ko hindi Yung kanyang nakakain ng mga recipe. ganyan. Oo. Yung kanyang recipe, Mm-mm. hindi ko magsasabaw. Hindi magiging nagpaluto ng sabaw.
Ewan ko lang. Baka magmamanak siguro. Mga bisita siguro na yung mga kapatid ng Kuya Nilo. Ano lang naman nandiyan ako patid ng kanilo. Ang isa. Mag-asawa, ang ano lang, sa magsawang isa, kapatid naman ang nandiyan yung panganay, tsaka si Tornelio. Wala naman. Pahingi. Cesar naman Pahingi yung ako. laging maano dyan. Hindi laging nandiyan yun. Yan lang ang pangalawa na ano. Like, Hindi malaki na yung ano, panganay. birthday. Ay, ate, ang laki na pala. Ilang taon na yun? Tita Julie? 15. 15? Matanda ba yung Casey? Matanda kinik ka dyan? Oo, matanda kay Jan yun. Matanda ba yung Casey? Oo. Matanda pala kay Jam yun. 15 si November. Kasi siya sa ano pa, October pa. 30 minutes na lang, guys. 35. Ano? Magpasobra tayo ng 5 minutes. Batang po, pag nakasumpong na maglaro sa papa niya. Ate B, dapat pala nakuhanan ko, mamaya kuhanan ko habang ano. Ano, luluto? Oo, para ano ba, yung Filipino food naman pala. Ano, pinuputo? Yes, mamaya. Wait ka lang. Iba-vlog natin yan. Ngayon pa sinabay. Maginaw. Ngayon pa sinabay. Malakas ang ano, Ngayon pa sinabay ng pag, ano, parang uulan. walang maraming bulaklak. Ay! Halika nga dito. Baka ako umuwi dyan. Halika. Ayaw sumagot eh. Ka. Hindi nga naman ikaw. Kaya gusto yung Wala si ate. Halika dito, matapos ate. maglaro sila ng papa niya nung tablan na pero patong-patong hinuhugot isa-isa ganon. Batawag doon. Oh! Pagkarano. O Carla! Ano na, na. Sabi nila, sa Saudi puro kaluto, pati dito luto. Wala eh, puro ano tayo eh. Lato pala kailangan. O, diba? Malamig. Parang uulan kita, no? Ayan, dirty na. Parang uulan. Salamat guys sa nakatambay dyan, sa mga nakabigi. Salamat. Ayan. Half hour na lang mag-end na ako. 1 hour lang si host. Ang hang ng ano, bawang. Saka sa iyo. Bebe! Bebe! Doon na lang kape. Sa taas. Oh. Ang hipon, magkano hipon dito? Depende sa laki. Gusto mo, may 700, may 600, 500, 400, 350. Yung ganyan eh. Yung mga ganyan ano yan, 280 yan. Magtuyo na lang tayo. May tig 10 piso tuyo pa ba? Huwag ka Maray na aga. Wala na sa piso. M. Cassie, mega love shout out. Good morning. M. Cassie, salamat sa pagpunta. Andito ko ngayon sa Pinas. Salamat sa paharang. Salamat guys. Dagdag review ni host. Maranasan ko man lang sumahod kaso wala pa yung pin ko. Kaya kahit ano hindi talaga pa ako makakasahod. Paano sasahod mo dyan? Ano? Pagka na ano ka na ng ano, namuni ka na tsaka yung may ano ka na may depende sa magiging kita mo may dollars. Eh wala pa yung pin ko, iniintay ko nga 3 buwan na yung pinapaagbangan ko dito sa mga anak ko, wala pa yung ano ko pin. Pinadala ng Google, wala pa ba? Julie, sabihin natin, sige pagbutihin mo at utangin namin yan. Kaya iba talaga nag-ano ganyan dahil laki na ganyan. Depende sa ano ba. Guys, hindi pa ako sabi ko, makaranas ako ng sahod nandito ako sa Pinas. Wala pa yung pin ko.
Yung ibang anak ko, papatay ng Bahay, bahay. oo. Pag makikita at sila yung... Ano to, pati- Ate B? Ha? Tapos na. Maghugas mo ng kamay. Ay, may tubig pala dyan, ano? Kasura sa bol. Ay, naku. Ang mo talaga na. Carla! Ay, ito ko nga. Amoy ng aso mo ba? Ayaw ko papasukin ng bahay mo ba? Ganyan talaga yan. Lagay kita sa kulambo. Oh, ay mo nga. Dinudurog mo na na eh. Nga. Mama ka na. Sarap pa may bata. Di ka gabi. Pawak. Balik ka na lang, tatanggal na hirap mo. Pero magdando pa rin yung sakit ng katawan. Sakit talaga sa katawan. Ginawa lang nung nag-swimming kami. Halos ako nag-aalaga. At hinayaan ko na sila mag-swimming. Para akong may binuhat na. Lalo yun, malikot na yun. Gawa nung di ba nga, may mataas na lagnat pa nun. Kaya Eh, masarap na mahirap. Makatulong. Ay, nako. Kaya lang, pag aking nakaupo sa ibaba sa simento B, hawak ko to, hindi na ako makakatayong mag-isa. Ano na hiwain? Susunod niyan, kay Aiko naman. Para kay Karil. ito na Kasi yun. pag Pang ano hindi yan, mo, Ate B? Yung ganito siya. mananagili. Fish, pang green fish. Ah, sige. Ayan guys, bilas ko si Ate B. Ayan. Hipag ko. Kaperi. Kaperi, say hi ka. Hi! Gito. Sorry guys, ako lang ang makapalang mukha sa sa nakikita Sa yung tumpo. Ako lang lagi nakaharap sa cam. Ano ba yan? Abala na kami. Ayan, gagawa tayo ng Shanghai. At saka green peas. Then, wait nyo yung guys. I-upload ko yung ayan, green peas, oh. Ano to? Carrots and... mo yung green fish. Wala pa yung green peas. Ano to? Ano to? Tibi. Carrot tsaka turnips, yung singkamas. Singkamas. Okay. Upload ko yan guys. Ano pigluluto mo nyo? Madami. Saan lugar ka nga ne? Nandito ko ko ngayon sa Bulacan. Sa ako sa Lagunuiba. Kamarinesor M kasi. M kasi, sorry ha, hindi kita malagyan ng jacket. Isa lang yung gamit kong phone ngayon. Next time, lalagyan kita ng jacket. Wala ba kaming jacket? Hindi, kasi yung, yung kulay green. Ay, meron na pala siya, may jacket pala to si baka next week ako uwi ng Bicol or basta. Saan ka rin Ate B? Kasama yung mga bata. Saan ka ba sa Bicol, Kasi? Muni ka na ilang months ka na wala pin. Ay, anak ko mo siya. Kaso, anak ko po. May jacket naman. Anong walang pin? Ako ng gaas. Simula nung simula nung namuni ako sis sis Mikay, mag 4 months na yata akong namuni. Tapos nag-apply ako kay Lolo. Hindi na aprobahan yung address ko dito. Tapos nung second, ulit, mali na naman yung address pero tama naman yung binigay kong address sa Google. Tapos ngayon, ulit ako nung 26 bago ako umalis. Nag-reapply ulit ako kay Lolo. Iyon, iintayin ko. Hindi ko alam. Sana nga dumating na yung pin ko habang nandito ako sa Pinas, di ba? Kasi yun ang inaabangan ko para wala na akong problema kay Lolo. Hindi maanuhan yung address ko. Mag-manual ka na lang. Paano mag-manual, Sis Mikay? Hindi ko alam yun. Carla? Kaya nga ako na isang plato na lagyan ng Ay, hirap bakbak. Yung Mahirap. iniwang Ano to dito? Pag inisa-isa mo na.
Kailangan dalawa. Manipis, hindi ano, tsaka ano, manipis ang Baka hindi masyado. bagong luto. Bagong luto nga, mainit to eh. Kaya mamaya bakpakin. Masyadong manipis. Ah. Tagal, ano, hindi pwedeng biglain ng hila. Puntahan mo sa post o office. Pagka ano, sis, ano, punta ako sa... Eh, wala pa yun. Tita Julia. Ronaldo. Ah, Ronaldo, mega love shoutout. Good morning. Unang gabi. Thanks sa paharang. Salamat sa patamsak. puti pa. Kung nagluto ka dyan, natin lang si Mega love shoutout everyone from Ronaldo. Lagyan mo Ronaldo, ng tabla. sorry ha. Hindi ako makapagbigay ng jacket. Isang cellphone lang gamit ko. Sorry guys. Sorry sa bagong pasok ha. Isang cellphone lang gamit ko guys. Hindi ako makapagbigay ng jacket. Next time, bawi. 4 months na, pwede ka nang mag-manual. Di mo intayin scoring. Alam nung... Ganun ba sis, ano? Sis Mikay? Ano, wait ko ngayong 26 kung darating dito sa ano. Kung darating dito sa address na binigay ko. Pagka hindi pa rin, try ko yung sinasabi mo na manual. Rolando, naririnig mo ako? Ibu. Parang nalalaglag man itong aking ano ba? Ganyan na lang. July. Ano daw? July. Ang July, hindi mo pasok dito yun. Bakit? Pag ano, madlas ko sa'yo, tapos. Ang July. Pumasok ang July kanina. July. Pero ang July, hindi pa. Pumasok kayo, dito siya una eh, bago sa July. Mag-ask, ano daw yun? Ano yun sis Mikay? Hindi ko nabasa na late yung mata ko ba? Hindi ko nabasa yung message mo. Ang hirap ng isa lang ang ano. Mag-ask ka sa customer service na doon sa YT YouTube. Ganon. Sige mo muna dito. Manda. Nakakalang ka ba? Tumataba na din kasi. Nga oh. Oo, napupunit. Ano Ang nipis-nipis kasi. Ano ho, sa ano daw to? Sa green peas. Hanginan kaya muna, ano? Konti, ano? Ate B, pag nag-start ka na doon. Bagong luto. Bagong luto. Bagong luto eh. 15 minutes na lang guys. 1 hour lang ang live ko ah. Ano pa? Bahiwain mo. Tulog na ako. Sige sis Mikay, good night. Tulog ka na. Madaling araw na dyan. Alvin? Di ba gawin sa akala mo na rin? Napasok na siya? Hi! Di ba sa atin yung misa pang Miyerkules? Unang Miyerkules. Alay. Di ba sa atin yung misa? Unang Miyerkules. Di ba unang Miyerkules na rin? Hindi pala pwede. Kailangan pala ito sila. Huwag ka na matulog. Nako, wag mo ano yun. Tama ginamit yung bunso. picture. Ah, nagpito kayo lang sa itura. Linggo ng gabi. Hindi na. Hindi dapat pala ito sila. Hindi pala pwede ang ano din eh. Oh, gawin mo na sa iyo. Tingin mo sa akin eh. Huli ka po muna. Ito na. Actually, aris ano to. Meron pa sa ano kasi yun. Kuha ang tangi. Ito, isa. Oo, sino? Diba, Alvin? Oo, huli-huli ka. Hindi na nakakausap ka eh. Oo, nakakainit. Amoy na antok. Papaikot ako pag baka makatulog pati ako tulog.
Yun lang, mahaba buhok niya. Oh. Yung po, hindi ko yun eh, maliligo mamaya eh. Tinatanong mo humingi yung pusa. Ano sabi ng pusa? Ikaw nga. Meow! Hingi ko nga. Meow. Doon na. Doon na. Hindi ako amupo ka na, oh. Nasaan yung Nasaan itlog yung nito? ganito mo? Ate B? Itlog mo nasaan? Ay, oo nga. Yung Talaga na? kasama niya rin. Siya nga ito, Babalatan na ba? di ba? Pino. Hmm? Asan ako sa... Dito na lang, wala pa akong gagawin eh. At siya ay nagbablog. Para makita. Kung may bagay. Yung may pano ko na dyan sa apprentice na. Oo, kompleto na ako. Yung manok nga lang ang kulang. Laki Anong oras na ba? Basta niyan. Umaga pa pala. 7:30. Kasi ang ate ko ba may pasok? 7:30. Baka hindi pa Hindi tatay. Ano ho, alas 9 daw pasok. Bubong ng tatay. Kasi ibayos mo ako ng anong module ni Kulasa. Hindi bubong ng tatay yun. Ano yun? yung Hindi bubong ng tatay. Ano ba yun? Sarap? Lagay ng plato. Ayan, oh, maibenta na yan. Pwede na yan. sabi ba na ko sabi Ay, oh, kasi may ano pa ako ng Durabox ilang. sabi mo no. Babalik la. Babalik. Ilang po binebenta namin diyan. Ano yung magpasok niya. Alam mo dayo, timbang. Alam yan. Yan, pag si Jen, pag bebenta, dyan, magamit yung patimbang. Ako nakababa. 15 minutes na lang, guys. Ano kasi lang, Itsura ko ba bagong gising lang? Pada pa, mag-iipon pa. Sabi si Arilita kasi lahat ano, bisa. Pagkatapos ng biskwit, dede. Bunti, akala wow. sili mo. Ano yan yung itlog, Day? Ano ba yan? Ayun na, yung makita sa live ko. Ano sasabihin ito? Mainit pa ba to? Parang. Ay, di atay. Pwede mo na palitan ng tubig ng malamig. Babad mo na. Kakanta na singer ko. Alos na ang ano. Toyo. Ang gusto eh, Andun sa maglaro. papa. Pinatid ko na nga doon sa Yung likod. kasi ayaw ng isa sa bahay. Ang gusto niya, maglaro daw sila ng papa niya. Pagkakain ng hapunan yun, magyaya na sa kwarto yan. Tapos tawag ng tawag, Mama, tagal mo naman dyan. Bakit ang tagal mo maglaro dito? Ano na tagal makapaglaro? Pag namin, gawa mo ang kubo, o magkakalit na ng kungot ang lolo na dito sa kwarto. Maano ba? Napaka, Maano sa lolo? yung sunod kasi ako. Ano gusto? Wala ba? Itlog ng pugo. Nakaayos Wala na ka laruan na, eh. ito. Nakatago na pag hiningi. Bigyan mo. Ako nakukusap yung mag-dictate. Talaga. Board na board. Pagkara maglaro, nakaambalang ang laruan eh. Mahilig ka. Ano na lang, ilan na ba? Ano na lang, 15 minutes na lang. End na tayo. Binabati mo ako gusto. Kakanta ka din ba? Salamat guys, Sis Osang, Sis Chay, M. Kasi, Sis Osang, sino pa ba? Sino pa pumasok? Rolando. Thank you sa inyo guys. Sino pa ba? Bye host. Thank you M. Kasi. Thank you sa support. Ha? Wala. Maray na aga. Daig mo pa kami, dali kayo maraming buo. Buo pera. Good morning din. Sakit yun na yan, mababarya yan. Pwede. Pwede mababare yan. Kahit umaga yun eh. Basta bibili ka. Wala tayo. Basta bibili ka. Pero tayo magpapare.
Tagal-tagal. Ang lola Julie mo namumungay na mata sa inaantok. Kitugang mo Bakit dahil puyat ka ako ba? makalaog ta 12 AM na. Ano kasi yun, anong oras ba ng Pinas yun? Ang ano talaga nun, ang pinaka-live ng kapatid ko, ano siya, 8 ng gabi ng ng Saudi. 8:30 ganyan. Wait lang. 7, 6, 5, 4, 3. 3 ng hapon dito sa Pinas yun. Tama ba? 5 oras ang diba? Oo, tama ba? Ano ng hapon yun? Ano siya? Inaabot lang siya ng 12 ng gabi ng Saudi. Pero dito sa Pinas, maaga pa yun. Tama ba? Bilang Bilang ng ko. gabi, di sa isang dito, alas 6 yun. Oo. Alas 12 doon. Hindi kasi ako nakakapag-live simula ng one month na mahigit. Hindi ako nakakapag-live simula ng Ramadan sa grabing pagka-busy ko ba. Kaya update. Baka masipa ba tayo ni Lolo. Wala na tayong revenue, wala pa tayong masisipa pa tayo. So, Salamat sa tambay. uy, kumain ka na. Halatun takap mag-end. Salamat. Salamat M kasi. Nambabati niya. Konti na lang, Sinabi 10 sa'yo, minutes na lang, mga mag-end tatlong kasi. araw ayan eh. Ba't ang laki naman ng apoy at tibi? Si Jennifer Bess na magluto. Hindi. Pwede, binabalik ka talaga, Tita Pele. Ay, bakit? Hirap bakbakin. M kasi, mega love shout out from Sis Osang. Sis Osang, na lang, 9 minutes, mag-end na ako. 1 hour lang ako. Masarap ba ang ni Joy? Ni Joy, yung sariwang Shanghai. Hindi, yung gulay niya. Sariwa, nagtitinda ba yun? Sabi nga kahapon sa akin daw hanggang munisipyo daw hanggang bis. Kaya na siyang ma-order. Hindi nang pagtyagaan. Hindi katulad na. Hindi katulad na. Pero, yung Yan alam niyo, pagdating na yan, hanggang sa dumating ang mama niya. yung pamangkin ni Eddie sa makumuko yung pagkano mo order ko dati At doon. yun sa yung sa Baliw, Ninas. sa Ninas. Masarap Ay, masarap yun. Masarap. Na, ano ba yun? Yung sa Yung Lumpia Sariwa. sariwa. Pagka order siya sa pamangkin ni Eddie. Doon din kumukuha yun. Nakakontak siya ko na. Si Joyce kung 70 yung 3 piraso. Alagay siya sa ano. Tapos yung ibabaw, may sauce, lalagyan na niya yung ibabaw ng lumpia ng sauce at saka yung manis. Buo man eh. Nakakataw sa puso buo man eh. Masarap di ba Hindi yung naman masyadong dikdik. Tapos yung kaya may buo nung man. unang order si Jonalyn doon, sabi ko, Joyce, dagdagan mo ang sauce kasi kako hindi masarap ang alam sa sauce. Kailangan kasi niya Nakasupot na yung Nakasupot nga, primero mag-eat lang ganyan. Sabi sa akin, sabi nga sa akin, tika ng idagdag ng susot ng Sino may sakit sa inyo? Anong lagna? Ano ba? May exam ba siya kahapon? Para kung hihikain. No. Sabi ko sa iba, pag nagliligpit ka rin mag-mask ka. Sabi ko dalhin ko yung nakalimutan ko man doon sa may pulunan ko yung aking Yung kailangan siya nakamask Pambomba, ng kaya alikabok. Ako siya, hindi nag-aano eh. Umihi ka pa rin ba? Oo. Binili na ako ng amo ko yung pang ganyan. Nakalimutan ko lang doon sa may higaan ko. Hindi, yung pang lang. Sinusumpet. May biglang ganun. Sabi ko dadalhin ko na. Kalimutan ko. Kanina, kati-kati ng kang hinihika ako. Ano? Nagpapaanto ka ba? 6 minutes na lang. Kahit konti lang naman, Carla, yung bukas na yun, Carla. Okay na. Hindi ko sanay. Hindi ba? Pag nahiwa ka pa niya. Kaya pa lang yung bunti. Di ba tayo gumagawa ka na Yan. Nang mais ka
Yelo ba? Gatas ba ang lalagay? Oo, may sunyelo. Kasi yung sa akin nandun na yung ano eh. Naghahanap ako ng Kailangan ganyan na gawin na. ano, iba man yung pang-rapper nila. Kasi hindi siguro Kasi sa minsan sa gusto kong mismong mag-ano Tagalog. ng Shanghai ba ng mga gulay-gulay Yung mais na yan. para maiba naman ang ulam namin. Magdala nga. Masarap siguro yung ano, yung parang plastic belo. Oo. Yung binabasa lang. Yung pambalo. Kaya lang mahal naman siguro yun. Para pag hiniga kita, tulog ka na. Ano tawag doon sa yung square na pang Shanghai? Yung malambot siya. Pag antok na antok kaya pag Yun, hiniga masarap mo, yun. Kesa tuto sa at ganito. tuto. Gugulong-gulong, makita mo, tulog ka na. Kanina, alas 5 eh. Salamat sa mga nakabiki. Sa'yo na nakatabi yun pag ano? Hmm? Sa'yo na nakatabi? Sa tita niya. Pero na, sa taas na ako ng ano, papag. Kay Mami Karib. Mami ka rin. Ang katabi. Dahil hindi pa umuwi doon sa lahanan ka. Saka wala din nga pa yung tiga Baka pag-alaga. pag-uwi nun, buntis na naman yun. Ha? Pag-uwi. Patente. Ay, hindi. Pag daw marunong na uli daw maglabato, sabi ni Ryan. Handaan niyo na kahapon na kon. Parang si Karit. Siya parang siya ang atin niya. Lori. Nakapagsuod na ulit sila lang ng taon. Wala din si Ryan. Wala pa. Ilang taon na ba si Alaika? Ay, dugnunin niya at net. Antay pwede na. Wala natin niya sa bonnet. Tulog na ba? Parang hindi yun. Hindi na. Sabi ni Gian, kay natawa ko. Kaya sabi niya, Bernie. So, kasama namin sa pera ito. Naludan sa talim niya. May makita tulog na. Ang pinagpera yun. Wala naman. Wala, mag-ano nito, wala. Ano, nalaglag. Wala nga heartbeat eh. Uuwi nga. Kailangan na umuwi eh. Para dito. Doon pala, hindi pala pwede doon mag-raspa. Dinugo pa. Kami mag-anak. Sila Wari, kasama mama ni uwi Papa. siya. Papaalam mo siya. Dito na siya magpaparas. Naglakad lang kami lahat. Marami Pag di ano magpapakul. yun eh. Maghahalin-hinan sila. Sila ay Mauna ko. ko sa Kenneth na mauwi. Ano pa yun? Madaing tao. Si Bernie sasabihin, sasamahan ni Bernie mo. July pa ano ni Bernie? Ang dating doon, mga alas 9 yung mga tao. Sa mga nasa Ano sabi niya? Pumunta ka na alas 8, alas 7, wala tao. bakit? Bakit namatay? Anong Oo, nangyari? lang. Sabi, tapos sasabayan ng tawa. Ako, buto na ko Bernie. Bata-bata pa nga. Lumaban ako eh. Isa na lang eh. Sabi, wala siyang heartbeat eh. Sabi, bakit? Bakit nawala ang heartbeat? Eh, pumunta na ikaw siya sa heaven. Kasagot-sagot eh. Na-picture ano ba? Kasama si Papa Jesus sa heaven? Pakita mo nga ika sa akin. Sabi, hindi ka. Tapos nung ano, lalo si Brad, gusto talaga malungkot nung si Rona lang sabi, Tita Rona, magdasal kayo ni Tito Vince kay Papa Jesus para mambuntis ka uli, para magkaanak ka uli. Sabi bang gano'n? Ito ka, bata ka. Magdasal daw kay Papa Jesus. May edad na kasi si Rona, 34 na ata. Kaya kailangan kasi nung buntis siya eh. Umuwi na siya eh. Bakasyon na siya eh. Kasi napupuwerta siya, nagtatrabaho siya eh. Dapat na Paano nga yun, naka-bed rest talaga yun. nakailang buwan ba? Hindi ko natawag ko ilang buwan. Dapat na Baka para ka ako sa floor. Kaya dapat mag-list yun. Hindi pinahinga niya ako. Ganyan lang siya, mahaba. Mahaba lang siya. Ano nga Kasi gusto naman mo, yun, parang may sasabay-sabay handog na pag-iyakap mo eh. Pahaba lang, hindi na yung lalaki. Pahaba na lang. Usap pala yun. Itim ng siko ko. Ano ba ikaw gusto mo pa pangalan sa baby? Gusto ko sa princess. Bakit ka nagtatago? Matatapos na ako. Ano na lang, 2 minutes na lang. Eh, tatabi ko na yun. Kakahiya naman kay Carla. Nung araw si Jonalyn eh. Anong pangalan kay Jonalyn nung nakita nga namin si Mercy? Walang makapalang mukha laging nakaharap sa Okay lang yan, tita. nakaharap Kaya sa ang ano. pangalan kay Jonalyn. Camera. Tatandaan Camera. namin yung dumalo. Ano na lang guys, 1 minute na lang. Mag-ano lang ako ng 1 minute. Then end na tayo. Wala na yun. Naka 1 hour na ako, okay na yun. Then mamaya ulit. May maglola.
Ano pang maglola? Si Denise. Ano pangalan mo? Denise. Ginaya ko Kalas. pangalan ng pinsan. Ay, pinsan. Tita niya yun, ano? O, pinsan niya yan. Pasuyo nga po niya. Janice yun, Janice. Akin na ho. Ayan na, D. Janice yun. Ah, Dennis naman yun. Ano bang ilang klase na luto yun? tatlo eh. O dayo. Sabi daw magsisipod pala. Luluto na sipod si Ate. O kaya ba naman? Tinanghali. Ayaw na niyang umapoy. Ano dayo? Hindi nga natanong kung napunta kagabi sa patay. Kung napunta siya sa patay kahapon. Kapatay. Susunod. Kaya muna, sunutin siguro. sabi nga kasi niya, pupunta nga raw, si Amang Kakamura nung pumunta, nung Mushroom. gabi, sabi raw na kasi ni ang kuya niya. Eh pagka kagabi sila pupunta, tsak mo napakaraing tao doon. Kapala na lang ang face. Ang mga kako sabi ko, ano pa. Hindi ako nakaayos ng Sabi ko sila, mukha. Ano ni Kap Jo? Okay lang yan. Puro mga ano ko. eh nung kakong pat, Si ano? Tawagan mo si ano si Gian. nung kakong Sige, patay bibili si ako. ang amang nantisito si Gio. Gio. Ano ba, may dala ka bang suman? Naglilihi ko eh. Ako gusto ko yung Sumang perito. Pagkakibili ko ng suman. Si Jolie, tagal na ako binibili dati pagka ano yun eh. Binibili Guys, ko tapos na ngayon ako eh. guys. Mag-end na ako. Thank you. Thank you sa inyo. Thank you sa mga nag-stay. Ayan, magluluto ba? Salamat guys. Ang itsura ko laging ano, wala sa ayos. Okay lang yan. Hindi ko na kayo guys maisa-isa ha. Salamat. Bye-bye. Ay, mali. Tingnan mo. Magkano sa piraso nito?